and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. We can trust each other. And for today, episode number 12 na po tayo sa nagpapatuloy nga natin na kwentuhan ng Lovesick 2024 na kung maalala nga natin ng previous episode na nakita nga natin dito yung alam mo yun yung parang hindi pa ganun kalantaran para sa kanila kahit silang magkakaibigan na mismo tong si Naom, si Mick na ang alam natin magjowa na sila tapos syempre friends daw din di umano itong si Noah at saka si Foon. Kaya nga 'di ba yun nag-end up yung kanilang relationship with that kind of a good development na nakita nga natin where they can trust each other now. Ibig sabihin nun talaga nagsisimula na, 'di ba? And ito nga dahil alam mo yun, sa nakita nga rin natin ng previous episode, si Mr. Yung yung tatay ni Win napasugod nga, 'di ba? Napasugod dun para hindi pala. Tatay ata ni Per or ni Win. Tatanga-tanga na naman si Nate nito. Oo. Wait lang, para sure tayo ha. Hanapin ko yung aking credible source muna para malaman ko kung tama yung ating hinahanap. Dahil ayaw natin tayo nagkakamali. Diba? So, sa ganun nga manyapat na nakita nga rin natin ng previous episode, ayun, so si Win, di ba? Ipinag-utos nga ni Mr. Yung kay Win na makipaghiwalay kay Per. Pero, alam niyo yun, talagang, at higit sa lahat, nakita nga rin natin na si Keng at saka si Pam ay nag-made up na sila after nang nangyaring ang insidente na parang muntik na nga sila mag-away dito. Samantala guys, sa mga nakatutok nga muna sa Patreon, full version pa rin ang inyong masasaksihan at sa mga nakatutok naman dito sa NS channel, syempre cut version naman para sa inyo. Kaya guys, tara na at simulan na natin ang ating pagre-react. Ito ang episode number 12 in 3, 2, and 1. Panoorin sa iQIYI via VIP. มีอะไรเหรอ เราขอโทษนะ โดมีคนนั้นแล้วใช่ไหมโดบอกไม่ได้จริงๆหรอว่าใครอ่ะ เรายังจะได้เจอกันอีกไหมอะ เจอสิแกยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของโลกไงโน At muntik na nga silang mahuli. Ano na go? Okay. Anong iniisip that time เราขอโทษนะ ni Aim? โดมีคนนั้นแล้วใช่ไหม เรายังจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมอะ ต้องเป็นได้สิ อ้าวยูริไปไหนหรอ ไปหาโน ยังจะไปหาอยู่อีกเหรอ ไม่สงสารเอมเลยไง สงสารทำไม ก็ที่เลิกกับแฟนไง อาจจะเพราะคนแถวนั้นก็ได้ That's intriguing. Oh! And it's now happening. เพราะยูมีเรื่องจะถามแต่สัญญาได้ไหมว่าถ้ายูถาม
โต้จะตอบความจริง I remember that episode. ยูเห็นช่วงนี้เอ็มดูคิด Yan yung episode na parang alam mo yung parang low-key pa lang sila, 'di ba? Diyan sila nagsimula. Although up to this point they were still on low-key relationship or low-key yet private, 'di ba? Oo. So yun yung doon talaga sila nagsimula 'di ba? Dito sa nakita nga natin, 'di ba? So tuloy เครีย natin. ดอะหรือว่าเป็นเพราะปุณแน่เลยไม่รู้ไปทำอะไรไว้หรือเปล่า บางเรื่องมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะ หรอเพราะว่าคุณมีแฟนใหม่ปะ Mhm. ทำไมอ่ะ ยูว่านะ ที่ปุณเลิกกับเอมอะเพราะว่าปุณมีแฟนใหม่ชัวร์ And now this is happening. ยูเจอโนยัง Oo, nahanap niya. Nakita mo naman, 'di ba? At saka, hindi ka man lamang kumatok, 'di ba? Hindi man lamang kasi kumatok si ate girl. 'Di ba? No, he already found out. So, Patreon at YouTube, kwentuhan muna tayo. Bahagyaan lamang ito, no, dahil mamaya seryosohan na ulit. Dahil binibigyan siya ni Jid. Jid nga ba or Jean? Jid, ano? Binibigyan siya ni Jid ng hint kung bakit nga ba o kanino nga o kung bakit nga ba nakipaghiwalay si Foon. At the same time, binibigyan din siya ng binibigyan din niya yung sarili niya si Yuri. Binibigyan ni Yuri yung sarili niya nung mga times na bakit nga ba naghiwalay kami nito at bakit sila naghiwalay? Aren't they connected to each other? Parang this was just the made. This was to made up on Yuri's mind, 'di ba? And that's why dito nga nangyari lahat ng 'to, 'di ba? Now, it's a bigger problem to see. Sa totoo lang, malaking problema tong kinaharap na nakikinita nga natin, 'di ba? So, tingnan na lang natin sa pagpapatuloy. Fat's house.ขอโทษนะ ขอโทษอะไร ก็ มันไม่ใช่มือคนเดียวเปล่า แต่กูก็เริ่มก่อนไง คุณ
ที่นี่จะเอากันยังเราไม่ตามยูริไปหรอตามไปแล้วกูจะพูดว่าอะไรอ่ะอืม Alam mo, hindi mo rin talaga masisisi ang puso. 'Di ba? Kung ang puso niya talaga hindi para sa'yo, wala kang magagawa eh. 'Di ba? Kung ikaw yung nasa katatayuan ni Yuri, walang ganyan. 'Di ba, wait lang. Before the next scene, I know that it's going to be the next scene. Kung kayo yung nasa katayuan ni Yuri, okay lang. Sa totoo lang, alam niyo kung bakit? Kasi there was nothing to be considered as official. 'Di ba? There's nothing to be considered as official. Alam niyo kung bakit ko sinabi 'yun? Kasi in the first place, silang dalawa naman talaga ni No, alam mo 'yun, hindi nga ni wala ngang kasagutan kung magiging sila 'di ba? Plus, kung hahabulin, baka lalong hindi lang tanggapin. And that's the worst case, 'di ba? Mas masakit kapag hindi tinanggap. Mas mahirap kapag walang naisarang pintuan, 'di ba? I mean, what kind of a door that you want to know? It's all about the opportunity to talk. Kapag ang isang pintuan ay nagsara, mahirap kang pumasok diyan para makisuyo at para pag-usapan yung isang bagay, lalong-lalo na't biglaan niya nga itong nakita. 'Di ba? Tuloy tayo sa kwento. มึงไม่หิวเหรอหิวแต่กูทำโทษตัวเองอยู่อะ What? ทำโทษเรื่องอะไรวะที่กูพายูริมาเมื่อวานไงเฮ้ยเพราะพวกมึงหรอกพวกกูดิที่ผิดกูไม่ได้ว่าพวกมึงผิดกูแค่อยากขอโทษอันนี้ยูริเขาว่าไงบ้างอะเขาไม่ตอบกูเลยแต่ช่างมันเถอะมึงไม่ได้ผิดหรอกจริงเหรออย่าคิดมากโอ้ยใจดีเพื่อนรัก Iyon. มึงหิว Gutom ใช่ ka ไหม na talaga. หิวจริงเหี้ยหิวไม่เสียซื้อข้าวมาเนี่ย Ayun. เอาเงาะนั่งเลยดิไงบ้างเนี่ยเรื่องสรุปพวกมึงคบกันจริงเหรอจริงดิ Oh! ทำไมอ่ะคบกันก็บอกไปเลยดีกว่าพวกแม่มารู้ทีหลังเดี๋ยวจะมีปัญหาMarching band flies to China. จะได้รางวัลกลับมาด้วย ฝากด้วยกูชนะอยู่แล้วเว้ยไม่ต้องใช้โชคหรอก มึงไม่ได้ลืมอะไรไว้ใช่ปะกลัวไปให้ที่จีนไม่ได้นะเว้ย ไม่ได้ลืมครับ มีแต่ฝากไว้ ฮะ ฝากไว้ หัวใจผม Yeah! เก็บไว้ดีๆนะ
Nagpapakilig ang luko. มึงมาจากใครเนี่ยมึงนอกมีทีอ่ะกูว่าแล้วไปจีนอ่ะก็ดูแลตัวเองดีๆหัวใจมึงอ่ะดูเก็บไว้ให้เฮ้ยรีบไปได้แล้วพวกมึงอย่ามาทานเช็คอินเว้ยไม่มีพวกผมอ่ะไม่เหงานะครับโอ้ยไปได้แล้วไปสบายอยู่แล้วเดี๋ยวเลยสู้ๆเว้ยสู้ Meanwhile, มันมาเรียนตั้งแต่วันนั้นอะแล้ววันนี้มันจะมาได้ไงวะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อน แล้วกลับมาเราค่อยไปหาวินกัน ไปดิพี่ เจอกันไปพวกมึงอะขึ้นรถเดี๋ยวกูปิดให้เจอกันเฮ้ยดูแลตัวเองด้วยนะเว้ย ครับพี่สวัสดีครับ พอห้องมันไม่อยู่อ่ะห้องมันก็เงียบเนาะ ถึงแล้วดิ เปล่าเว้ย บอกเลยนะเพราะว่ามันไม่อยู่อ่ะโคตรสบายโซฟาเนี้ยกูจองนะกูจะมานอนไม่ทุกวันเลย กะจะไม่เรียนแล้วมั้ง หรอ ไปแป๊บเดียวโทรหากูแล้วดิ Ay, talaga naman. Tumawag agad si Mick. Hindi pa nakakalayo ng bansa yan, ah. ได้ no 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 มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย หนีเร็ว ฮะ มันมาแล้ว มึงกลับมานี่เลย อะไรวะ Ah! Ito na si V. เฮ้ย มึงต้องมาช่วยกูก่อน มึงก็ไปใช้คนอื่นดิ กูจะใช้มึงเนี่ย ไม่เอา Ay! Ano si V? แล้วมึงหนีฟี่มาไม่โกรธหรอ ไม่โกรธหรอก มันกวนตีน ตั้งแต่มันอกหักมานะ เห็นใครมีแฟนไม่ได้เลย โอ้โหฟี่ อีกอย่าง กูจะปล่อยให้มึงไปคนเดียวได้ไง แฟนทั้งคนอ่ะเรื่องมีอาการหนักเลยเปล่า ว้าวแล้ว ไปได้แล้ว สรุปค่าแท็กซี่มันเท่าไหร่วะ ไม่บอก ไอ้ปุ่น Ayun. Si Fu nang manlilibre. Ganon. ให้กูเลี้ยงค่าข้าวเลย ข้าวมันแพงกว่าไหมวะ สัญญาว่าจะกินน้อยๆจ้าไปหาอะไรกินกัน โน หืมโอม เฮ้ย พร้อม โนทำไร ให้โอมมันเข้าไปอ่ะ แล้วไงอ่ะ O nga naman. โนไปหาอะไรกินกัน ไปเอาของก่อนดี ไปหาอะไรกินก่อน ของก่อน ไปไปเอาของก่อน หนักอ่ะโน ถือไปดิ ช่วยหน่อยได้เปล่า ไม่ช่วย มาทำอะไรอ่ะ เชี่ยน้องเนน Oh.
it is an accident to see. ฉันไปห้องน้ำก่อนนะ เราไปห้องน้ำกันดีกว่า Okay lang yan. อะไรกินกัน แม่งส่งมาแต่รูปไม่ส่งผลการแข่งขันอะไรมาเลย มึงก็เซิร์ชดิวะต้องมีเหรอไอแอปเวเปอร์อะไรอ่ะมึงยังไว้ป๋อไอ้ห่าอ๋อ Weibo. ก็ถามดิวะ ถูกลองทำดู เชี่ย Ooh.มึงจะปากเสียด้วยรู้แล้ว Bawal murahin, ha? Yes. Huh?เชี่ยมึงหลอกเหรอ ใครหลอกมึง ก็แพ้ไง แพ้ที่ 1 แต่ได้ที่ 2เว้ย Wow! Anak na to, ano sinulat ko pa man din. Kaloka? นี่มึงก็หลอกกู Alam อี mo กคนเหรอ natalo. ก็พี่ฟิล์มบังคับผมอ่ะ แต่ผมมีของฝากให้พี่ด้วยนะ ผมเลือกไม่ถูกอ่ะ ก็เลยเอามาหมดเลย Yaman mo, ah. กูมีของ Yaman mo, มา ah. ให้มึงอ่ะ Mm. ของฝันที่มึงแข่งชนะอะไรอ่ะพี่โอม แต่ว่าถ้ามึงหาไม่เจอภายในพรุ่งเนี้ยมึงงดนะ ครับ ผมหาเจอแน่ เฮ้ย มาคุยอะไรกันอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปเว้ยแป๊บนึง 1 2 3แชะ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 โอเค Ang dami nun, sunod-sunod, ah. ตื่นเต้นไหมก่อน โอเคลองดีๆดีละจองพิซซ่าหน้าซีฟู้ด มึงจองตอนไหน การที่กูมองอ่ะแปลว่ากูจอง แต่การที่กูถืออ่ะแล้วกูจะกิน เฮ้ย กูไม่อยู่เนี่ยมึงเหงาเปล่าวะ เอากูนะเว้ยตอนมึงไม่อยู่อ่ะ กูสบายมาก แน่ใจ ดิวะ ไม่เหงาแน่อะ ให้กูพูดไหม ใครทักมาหากูทุกวันเลย อากาศเป็นไง อาหารเผ็ดเปล่า เอ้ย มีคนป่วยไหม
กูว่าจริงๆนะมันถามมึงหรือว่ามันถามหาใครกันแน่หมูแดงนะครับพี่โอมไอ้น็อตเฮ้ยไอ้โน่มึงซ่อมแอร์แล้วเหรอวะมันก่อนไม่ยังร้อนอยู่เลยจับกูมึงซ่อมแล้วดูวะ เอางี้ดีกว่ากูให้ทายว่าใครซ่อม ใครวะ ใครวะ ใครอ่ะไม่ต้องมีใครเก่งขนาดนั้นเลย มาแล้ว ไหนอะไรเลย Wala pa naman talaga. พรุ่งนี้มีใครส่งสินค้ามีเขามาส่งหน้าตึกอะตัวปุ่นกินเหรอวะจะดีเหรอก็กินพิซซ่าไงกินพิซซ่า Sa pizza. Pizza kasi. Iba kasi yung... ไปไกลแล้วอย่าไปแซวเขา เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ได้หมายความแบบนั้น กูไม่รู้นะ Ang wholesome kasi niya. Wait. Ang wholesome kasi niya. Pasensya na natin. Oo. Ay talaga oh. ทำอะไรกันมาอีกบ้างอ่ะ เที่ยวเอาจริงพี่ปุณโคตรใจอ่ะ Ang เมื่อ wholesome ก่อนก็ niya. ชอบเหมาบัตรคอนเสิร์ตชมรมเรา ตอนนี้ก็ยังมาช่วยดูแลชมรมเราอีกอ่ะ Para kayo no. ว่าพิซซ่าหน้าซื้อของผมเลยโอ้ยกเลย Gusto ko yung naandar talaga yung kilay nito eh. รู้สึกดีต้องอ่านได้ไหมคิดถึงกันอยู่รักหรือเปล่าฝันถึงเธอคือรักใช่ไหมฟังเพลงไหนก็เป็นของเธอมองทางไหนก็เจอหน้าเธอจ้องตาเธอได้แค่ไม่นานนี่คืออาการรัก Okay. หาคำตอบจากไหน Since mukhang break time muna ito sa mga sayawan nga nila, anak ng Toko, napaniwala tayo sa mga lungkot ng mga nangyari na lost, hindi naman pala talaga sinabi kung sa competition. Diba? Hala, sige. Pero na-lost lang sila sa first place. Oh, yun yung pinakamalinaw. Akala natin kung anong klase ng kalabuan ng mga nang... Oh no. Patay. หายละกูไม่ได้ทำมันไม่ใช่ช่วยรางวัลไม่มันไม่ใช่ช่วยรางวัลมันไม่ใช่ช่วยรางวัลไงใช่ไหมปุณมันไม่ใช่ช่วยรางวัลปุณไม่ต้องสปอยมันแตกก็แตกเปิดดูเลยจะได้รู้สภาพเป็นยังไงเปิดเลยเชี่ยถ้วยหาย Oh! Oh no. Anong sabi ni No? Don't spoil him. อยู่นั่นนี่แล้วมันแตกแต่ไม่ได้บอก Mini heart attack mga be. พี่ปุณโคตรเท่เลยอ่ะผู้หญิงคนไหนนะที่ได้พี่เป็นแฟนอ่ะเหมือนเปิดกล่องสุ่มแล้วได้ตัวซีเคียดเลย Ayan, patay. พี่ก็ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นหรอกพี่ก็แค่อยากให้ประธานชมรมเรายิ้มได้แค่นั้นเอง Bundok.
Ba't siya magtatago dyan kung kita naman dapat? Ito yung pinakita sa mapa eh.ไม่เจอเลยอ่ะพี่โอมไปอีกหน่อยไม่ได้เหรอก็นี่ไงมึงเจอแล้วฮะ Ah! Siya pala yung regalo! Wapong regalo naman yan! Ay! Oh no, don't tell me you can do it there! Ay, sorry. Tuloy natin. อ่ะไอ้มิกกูให้ พี่โอมผมจริงดิ ที่กูเคยบอกมึงไงว่าก่อนมึงจะซื้ออะไรอ่ะให้มึงคิดดีๆก่อนว่ามึงอะชอบมันจริงๆแล้ววันเนี้ยมึงพิสูจน์ให้กูเห็นแล้วว่ามึงอะชอบมันจริงๆถือว่ากูให้เป็นของขวัญที่มึงแข่งชนะกันแล้วกัน ขอบคุณครับ อุ้ยไอ้มิกออก ผมจะเล่นฮอนตลอดชีวิตเลยเวอร์ละทีนี้พี่โอมรู้ยังว่าเวลาผมชอบอะไรอ่ะผมชอบจริงAh. Baka tinaguan na naman kasi si Fee. Alam mo naman yung si Fee. ๆพี่โอม Ay, Shala. Lumabas talaga ng campus. Ang sarap. โง่มันแพงไปปะวะกูเลี้ยงเอง Iba talaga pag mayon. แต่ว่า Pag yung talagang... แวะบ้านกูต่อนะไปทำไมอ่ะ Oh. ก็ไปกินกันต่อ ทุเรศ หยอกเล่น น้องแป้งคิดถึง Nakakainis. โจ๊ะไม่ใช่แค่น้องแป้ง พี่ชายเขาก็คิดถึง จ้ะ ขออนุญาตเสิร์ฟเครื่องดื่มก่อนนะคะ Ano? Walang kawala? Ayaw pa kawalan, dear? Ano? Aray! เดี๋ยวกูไปห้องน้ำแป๊บนึง รีบมาแล้วกัน น้องกางเกงน้ำเงินโต๊ะนั้นอะหล่อมากที่นั่งคนเดียวเหรอ เพื่อนเขาอะเพิ่งลุกออกไป แต่ฉันว่าไม่ใช่เพื่อน หรอ น้องผู้ชายหุ่นล้นๆที่มาด้วยกันนะใช่เขานั่งโอบกันตอนฉันไปสอบน้ำเสียดายว่าหล่อมากไม่น่าเป็นเลยอะเสียของอะแก Oh no. อยากได้เลย That's a problem. เนาะวันนี้ก่อนกลับอ่ะ ซื้อขนมให้น้องแป้งด้วยนะ
มันไปฝากซื้อเยอะเลย เอาดิ อืม No. Yun talagang sa ano no? Parang expectation from the people, di ba? No. เป็นไรปะเนี่ย น้องปุณ อ้าวหมิวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีไหมทำอะไรคะ อ๋อเพิ่งทานข้าวเสร็จครับ เจอน้องปุณก็ดีละอาว่าจะถามหน่อยแฟนเรายังใช้คอนแทคเบอร์เดิมอยู่ไหมโทรไปเขาไม่รับสายเลยอะ Oh, si Aim. เอ๊ะหรือว่ายังคบกันอยู่หรือเปล่า ไม่ ว้ายเอาขอโทษมิน่าล่ะ ไม่ลงรูปคู่เลย ขอโทษนะ แล้วเรายังโอเคไหม โอเคครับ มีใหม่ยังหล่อๆแบบเนี้ยอย่าโสดนานนะ อาจะแนะนำให้วันก่อนอาเจอน้องคนนึงอ่ะน่ารักมาก อ๋อ ผมมีแฟนแล้วครับ จริงดิใครอ่ะระดับน้องปุณน่ะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เด็กคอนแวนต์เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเด็กอินเตอร์หรือว่าเด็กไอ Your phone, malamang. Siya yung may buhay siya yung may kagustuhan nun 'di ba? Kung magmamahal siya, 'di ba? May sarili siyang puso, mga dear. Okay? ไอดอ Tuloy ล tayo. ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ แต่ว่าสำหรับผมว่าเขาน่ารักที่สุดเลย ถ้าเกิดเขาพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพามาแนะนำให้อาหมิวรู้จักนะครับรับรองว่าอาหมิวต้องชอบเขาบ้างแน่ๆ จ้าไว้ต้องไปก่อนละเนี่ยนัดพ่อเราไว้นี่แหละ ไปก่อนนะลูกบ๊ายบายค่ะ Yun ang problema. Hindi siya malay ready mo. at the moment. Hindi ready yan si No. Pero yeah, alam mo, pagka may mga taong hindi ready, it's always to give a proper assurance that it always takes time. 'Di ba? Hindi naman instant na, sige, mahal na kita, ipagsigawan na natin sa buong mundo, anak ng toka, marami palang tutol. 'Di ba? And diyan lalabas 'yun. 'Di ba? Maraming ganyan mga ka-NS, maraming ganyan na akala mo kung sinong taong marunong pumapanghusga or something like that. Pero alam nyo, sa mga ganyang relasyon, bagaman tinatago pa nila at the moment, they again, as I said, they still have a proper timing. Tuma-timing lang sila if they were truly ready to go out and proud in the public. 'Di ba? Yung sinasabi ko lagi dito na out in the open, yun yung kanilang sign If they were going out in the open and be proud of their relationships, then that's it. 'Di ba? Especially dun nga ako nagulat nga kanina dun sa 'di ba nung pinag-usapan kanina si Fun, nung tatlong babaeng nagsisilbi sa kanilang dalawa kanina. Dun sa loob ng restaurant. 'Di ba? Well, with that instances, iintindihin mo rin talaga na minsan bilang ikay nagtatrabaho diyan na staff or crew, dapat wala ka na lang pake siguro, I guess, with the people. And I don't know. 'Di ba? Tuloy tayo.
And that's how Foon is relying to No's readiness. Ready na ba si No? Yun yung tanong eh. Oh. Mawin. Win มึงมาไงเนี่ยว่าทำไมไม่ตอบแชทโดนลุงยุบทำไรเปล่าเขาแค่ไม่ให้ไปโรงเรียนอะไม่รู้อะเลยหนีมาเนี่ยแล้วลุงยุบไม่โกรธเหรอแล้วเพื่อจะให้เราอยู่กับพ่อแบบนั้นอะแล้วมึงจะไปอยู่ไหนไม่อยู่บ้านเปิ้ลไงแล้วถ้าลุงยุบมาหาเราเจออะมันจะไม่แย่ไปกว่านี้เหรอวะnga. Actually, that's a good point. Kasi malalaman niya. เคยบอกลุงยุบกับกูปะว่าเราเป็นเพื่อนกันอะวันนั้นมันไม่มีอะไร Oh no. Hindi madali ang gusto mo. เพื่อนเหรอไม่มีอะไรเหรอก็แค่ไปพูดให้มันจบมันจะจบได้ไงวะพ่อเราอะเกลียดที่เราเป็นแบบนี้จะให้โกหกยังไงเราก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกเราคิดว่าเพื่อจะเข้าใจเรามากกว่านี้ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราหาทางไปเองก็ได้ไปไหนอะวิน Wala, ginanyan mo eh. Ginanyan mo eh. Sinabi mo lang na hanggang kaibigan, magdadamdam talaga yung batang yan. Anak ka ng tokneneng talaga. Oh, Mr. Katcha! Welcome! Ay, tatay pala niya, sorry. Hindi pala si Mr. Katcha. ไม่ได้มานานเลยนะคะน้องโน่ทำไมกลับบ้านช้าไปทานข้าวมาครับปุณเก็บของเสร็จแล้วลงมาหาพ่อหน่อยพ่อมีเรื่องต้องคุย Nako. ครับพ่อI-settle lang natin isa-isa. Ano, sana i-settle lang natin ng isa-isa to.มึงโอเคเปล่าKasi magandang vibe si Mother. รอได้แหละเดี๋ยวกูมาเปิดคอมเล่นเกมไปกูรอนะกูรักมึงนะรอได้แหละ
So it's going to be a conversation with Fun's dad that we are going to witness at any moment from now. Ano kayong pag-uusapan nila?ใจเย็นๆนะ การเรียนเป็นไงบ้าง ก็เรื่อยๆครับ แม่แกบอกว่าแกชอบกลับดึกมัวไปทำอะไร ทำงานสภาครับ จะทำไปทำไม พ่อเคยบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอถ้าไม่ได้เป็นประธานนักเรียนก็ไม่ต้องทำ Hindi lang, wait lang bago ka umimik. ตอนนี้ครอบครัว Wait lang เขา bago ka umimik. Minsan hindi lang naman council president ang ginagalaw dyan, di ba? Di ba? Katulad ng sinabi na lang niya, di ba, na kung hindi ka council president, wag mo na lang gawin. Eh ano, aanhin mo pa, ito, to contradict the situation or to contradict the statement, aanhin mo naman yung isang position. Ako nga dati, Diyos ko. Ang dami kong hinandle na position nung ako'y nasa college. Oo. Di ba? Baka sakaling alam nyo pa yung kwento ko ngayon, mga ka-NS. Katulad nung ako'y naging publication head. Di ba? Tapos naging pa ako. Ano pa nga ba tawag doon? Oo, basta yun. Di ba? Yung mga ganong positions. Di ba? So, imagine that. Hindi lang naman Pangulo ang gagalaw dyan eh. Di ba? Aanhin mo pa ba yung functionaries? Oo. Aanhin mo ba yung mga functionaries mo kung ikaw ang council president? Aanhin mo yung mga functionaries mo kung hindi sila nagalaw? It's nothing. It's nonsense. And it is a senseless one. Sayang lang if they consider themselves, excuse me sir, nakakahiya naman if they consider themselves as functionaries pero hindi sila nagalaw. Right? Come again. ทำไมพ่อเคยบอกแกแล้วไม่ใช่เหรอถ้าไม่ได้เป็นประธานนักเรียนก็ไม่ต้องทำแกจำพี่เผาได้ไหมตอนนี้ครอบครัวเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้วคดีมันใหญ่กว่าที่เราคิดพ่อถึงได้ย้ำนักย้ำหนาไงว่าเวลาจะคบใครเนี่ยดูให้ดีทั้งเพื่อนทั้งแฟน Di ba sabi sa'yo nung asawa mo kumalma แต่ ka, อายุ di เท่าแก ba? เนี่ยจะดูคนไม่ออกพ่อถึงส่งแกจะได้คัดกรองสังคมเพื่อนไปด้วย แอนพ่อเราไม่ออกเพราะแกจะคว้าใครมา So he pertains to AIM and Fun's relationship, I guess. Kasi he mentioned about the girlfriend eh. So that's the first topic. อาหมิวเล่าให้พ่อฟังใช่ไหมเรื่องที่แกมีแฟน Naku, si Auntie Mew ay chismoso pala eh. Chismosa pala yung talipandas na matandang yon. Uy, kamusta ka na? Ano ka na dyan, nena? Eldol pala. Well, let's continue. ทำไมคนอื่นบอกได้ แล้วพ่อทำไมไม่บอก
Sir, aanhin mo yung pagsigaw mo.อย่าคิดว่าพ่อไม่รู้นะ เรื่องแฟนเก่าแกที่เป็นลูกดาราแต่ที่พ่อไม่ว่าอะไรเพราะพ่อรู้ว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงแล้วไอ้คนนี้เป็นใครมาจากไหน Now he จะ pertains บอก to พ่อดีๆหรือให้พ่อไปสืบ พ่ออย่ายุ่งกับเขาได้ปะ ก็บอกมาสิว่าเป็นใครอ่ะถ้าคนที่คบอยู่เนี่ยมันแปลกๆหรือถ้าคบเรื่องต่ำลงไปก็ไม่ต้องคบ Hoy. Alam mo, kung ako yung tatay, payag, sige, go. Hindi yung aabot tayo sa pataasan ng boses, sir. Parang, doon ako nainis, sir. Naintindihan ko yung hinaing mo, kasi ganyan din ang hinaing ng mga tatay. Diba? O, tandaan nyo, hindi pa ako tatay, ha? Wala pa akong jowa. Pero, kung iintindihin din talaga natin on the other hand, bakit ka naman kasi? Well, naintindihan natin kung kayo nga ho ay kung kayo napapanood nyo itong buong storya na ito, naintindihan nyo rin talaga kung ano yung kinahihinatan ng kwentong ito. Diba? And that's why iniisa-isa ni father o ng tatay, no? Kung ano yung mga points of views niya sinusulat ko lahat dito 'di ba? If it looks weird, wag na lang daw makipag-date, wag nang ituloy ang progressive relationship kasi this is a progressive 'di ba? Itong relationship ni Fun at saka ni No is considering as progressive relationship kasi why? Nagkakaroon sila ng proper development. Meanwhile, yung kay Aim at saka kay Fun, it's considered as failed relationship. 'Di ba? So, ibalik natin. เนี่ยมันแปลกๆก็เลิกคบไปหรือถ้าคบเรื่องต่ำลงไปก็ไม่ต้องเงียบทำไมใครสอนให้มีปัญหาก็พ่อนั่นแหละ Patay. Buto. Again. Ito. Ano yung sinabi? Wait lang. Go. เงียบทำไมใครสอนให้มีปัญหาก็พ่อนั่นแหละ Patay. Ikaw ang nagturo palaก็เพราะพ่อนั่นแหละปุณถึงไม่อยากพูดอะไรถ้าเกิดพูดไปแล้วไม่ถูกใจพ่อก็บังคับปุณอีกก็แกมันเลือกไปในเรื่องไงไม่งั้นแกคงไม่เลือกเป็นเลขาสภานักเรียนทั้งที่คนอย่างแกเนี่ยประธานนักเรียนก็เป็นได้แล้วแกไปเลือกอะไรเพราะแกไม่ปรึกษาพ่อไงและแบบนี้จะให้พ่อเชื่อใจแกเรื่องที่แกจะเลือกแฟนด้วยตัวเองทำไมการตัดสินใจของปุณมันถึงขึ้นปุณได้ทำไมพ่อสนใจเรื่องที่ปุณควรทำแต่ไม่สนว่าปุณอยากทำอะไรTama. Good point. พ่อรู้ไหมเวลาปุณเห็นเพื่อนมีความฝันอะปุณโคตรอิจฉาเพราะปุณไม่มีเลยปุณมีแต่ดูแลคนอื่นให้ได้แล้วปุณล่ะปุณเหลืออะไรเป็นของตัวเองบ้างบ้านภูมิพัฒน์มันใหญ่นะครับแต่มันไม่มีอะไรเลยแล้วมันก็ไม่มีปุณอยู่ในนี้ด้วยจริงๆที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีปุณใหญ่แค่มีใครสักคนที่ดีพอสำหรับมันแต่ปุณว่าคงไม่ใช่ปุณไอ้ปุณน้องปุณ
strong words. พี่โน่ยังไงดีคะตอนนี้พี่ปุณกับพ่อทะเลาะกันได้ช่วยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อืม แป้งไม่ต้องเป็นห่วงนะคุณมันเก่งอยู่ละ แต่แป้งกลัวพ่อรู้เรื่องพี่โน่แล้วให้พี่ปุณกับพี่โน่เลิกกันนะคะ Well, based on its own rebuttals, there's nothing wrong with the relationship. ไม่เลิกหรอกค่ะ พี่ปุณรักพี่โน่จะตาย Mm-hmm. Mm-hmm. ถ้างั้นก็ไม่ต้องคิดมาก มันไม่มีอะไรหรอก จริง ไปหาขนมกินไหม จะได้ลมณ์ดีขึ้น ไปค่ะ พี่ปุณ จะไปไหนกันคะ จะไปห้องครัวค่ะ แล้วพี่ปุณเป็นไงบ้างคะ โอเคหรือเปล่า ไปขนมกับแป้งไหมคะ แป้งไปคนเดียวก่อนเลย เดี๋ยวพี่ขอคุยกับพี่โน่ก่อน ได้ค่ะนั่งไปนะคะ มึงโอเคไหมวะ ไม่รู้เลยว่ะ กูไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลย กูรู้ว่าเขาหวังดีนะเว้ย กูก็อยากทำให้เขาสบายใจ แต่กู อืม อืม กูโคตรแย่ กูไม่อยากเป็นแบบนี้เลย No, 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 no. Alam mo, it's so hard on the situation. Diba? น้องปุณเขาหลับแล้วเหรอคะ หลับแล้วครับ เอาเล่าอะไรให้น้องโน่ฟังไหมคะ คุณแม่ตกใจค่ะ คุณแม่ไม่คิดค่ะ ว่าน้องปุณเขาจะพูดออกมาแบบนั้น อืม แล้วเวลาที่น้องปุณเขาอยู่กับเพื่อนน่ะเขาเป็นยังไงเหรอคะ ดีครับ ดีมากๆเลย อืม ไม่มีเพื่อนคนไหนไม่ชอบมันเลยครับ ดีจัง
ปุณเขาเป็นเด็กดีมาโดยตลอดจริงๆน้องโน่รู้ไหมน้องปุณที่คุณแม่รู้จักเขาเป็นคนดีเป็นเด็กดีเป็นคนน่ารักแล้วก็มีความรับผิดชอบคุณแม่สวดมนต์ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคืนเลยนะคะที่ทำให้คุณแม่มีน้องปุณเป็นลูกคุณแม่ก็เพิ่งรู้ค่ะเพิ่งเข้าใจเรื่องที่สำคัญที่สุดไม่ใช่น้องปุณเป็นเด็กดีแต่คือน้องปุณมีความสุขคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจเราแค่คิดว่าเราจะดูแลเขาคือพวกเราอยู่ในที่สว่างอะค่ะใครๆก็มองเห็นคุณพ่อก็อยากปกป้องน้องปุณคุณแม่ก็อยากดูแลน้องปุณแต่เราไม่เคยรู้เลยอะว่าปุณเขาอึดอัดขนาดนี้น้องโน่บอกคุณแม่ได้ไหมคะว่าตอนนี้น้องปุณเขาคบกับใครอยู่Wow. Are you going to answer that or not? It's a question. คือถ้าปุณมันไม่บอกผมก็คุณแม่เข้าใจค่ะคุณแม่ดีใจนะคะที่ปุณมีเพื่อนที่ดีแบบน้องโน่คอยอยู่เคียงข้างน้องปุณแม้สถานการณ์แบบเนี้ยnasa date, คุณแม่ฝาก sa date na po niya yan. ดูแลปุณให้ปุณได้เจอกับความรักที่ดีให้สมกับที่เขาเป็นเด็กดีนะคะ You deserve them. Well, on the other point, it is your power to say it or not, diba? Mas mahirap, parang pahirap ang problema na to. กูไอ้ปุณเป็น เฮ้ยทุกคนเห็นโน่ยอมบอกแล้วเว้ยเฮ้ย มึงรักกูปะนี่รักนี้รักเชี่ยเลยรักกูรู้แล้วว่ากูต้องทำไงต่อเฮ้ยไอ้ปุณแพมเฮ้ยไอ้ปุณมันไม่ช่วยเขาติวเฉยๆอะไม่มีอะไรหรอกMukhang may halong selo sa pagpasok ni Pam. Oo. Grabe yung feels nito ha. As it happens, I guess it's going to be a 1 full hour again. Oo. Na ating aantabayanan on the next episode next week. Ayan. Episode 13 na tayo ha. At patuloy nga umaandar ang ating kwentuhan. Road to the finale. Oo, yun nga lang talagang yung trigger nga natin kay Auntie Mew ay lumalabas talaga. By the way, Highway, 4 to 5, I guess it has 3 to 4 points talaga doon sa pinag-awayan nga nila doon nga sa mga mabibigat na punto nga kanina nung tatay ni Fun. At yan ang ating isa-isahin in a few moments.
sa pagratsyada ng ating NS recap. So, ito na ba? I guess we have it. Okay. And let's start in 3, 2, 1. This is NS recap. Ayoko na muna na mahaba. Like NS recap. Parang maganda pala. Ito na nga tayo mga ka-NS, no? Dahil babanggitin lang natin isa-isa nga, no? Yung lahat ng mga punto nga kanina, no, dito sa mga ayan, okay. So unahin na nga natin dito yung four major points dun nga sa napag-usapan nga kanina ni Father, 'di ba, ni Mr. Katcha. Hindi, joke lang. Hindi siya si Mr. Katcha, din yung sa kidnap. Yung sa naganap nga na conversation with Foon's dad. So number 1, yung pagiging student council secretary nga, 'di ba? Parang dun pa lang sa major point na yun na kanilang pinag-awayan nga kanina, it's not as good as what we think also. 'Di ba? Na siya isang mabuting ama. Parang mali, parang malayo, ano? Doon sa nakita nga natin kanina, parang hindi naging maganda yung naging pagtrato nga kanina sa naging usapan. Bagaman sinasabihan siya kanina ng kanyang asawa na kung maaari kumalma na lamang, ay mukhang hindi rin talaga minarapat na kumalma. Dahil lahat na lamang ng ipinutok o lahat na lang ng bala ay ipinutok na ng tuluyan, kumbaga, 'di ba? Okay. So doon nagsimula 'yan. Nang dahil lang din syempre sa pagkukumpara niya sa buhay ni Fao. 'Di ba? Imagine that quiet person named Fao, which is not included in this story dito sa 2024 version. Nagawa pang isingit ang kwentong yun. 'Di ba? And yung tinutumbok niya nga kanina, kung hindi ka council president, huwag mo na lang gawin. Kaso nga part of functionary nga siya, 'di ba? Part si Foon ng isang functional organization. Ng functional organizational structure. Secretary yan eh. 'Di ba? And being a secretary, it's not just a nonsense. It's important job, sir. So with all due respect, don't ever dare to say that being a secretary is a nonsense / senseless / walang kwenta / nakakaboryong na part ng organization. Because his efforts are the group's efforts and the council's effort too. Right? Yun. 'Di ba? Number 2, i-point out din natin. Pinag-usapan nga kanina dito yung usapin sa failed relationship, 'di ba, ni Aim at saka ni Foon. That was one of the points din sa nakita nga natin kanina. Number 3, bagaman hindi na pag-usapan dito all about the progressive relationship, pero mukhang dun papunta kanina eh. Sino ba yung dinidate mo? Kung weird yan, wag na lang. 'Di ba? Yun yung sinasabi niya kanina eh. Bagaman yung pino-point out dito na hindi niya magawang sabihin at hindi magawang aminin ng dalawang ito, ni Foon at saka ni No, is all about their own progressive relationship. Nasa progressive relationship na sila dito eh. Ang pwedeng magpabagsak lang ng kanilang progresibong relationship ay walang iba kundi marahil yung tatay ni Foon. Kasi yung kay No, supportive eh. 'Di ba? Bagaman hindi pa alam, I guess. No? Same as itong kay Mother. 'Di ba? Yung mga actually nasa third ko yun eh. Binabanggit dito yung all about sa presidentship or the presidential position, 'di ba?
Mali yun eh. You don't have, for me as a child, as the last child of the family, bunso ako sa pamilya eh. What do we need to say all about this sentiment? I mean on regarding the father's own personal sentiment regarding the secretariat's the secretary position na kung saan nakaupo dun si Foon. First of all, don't expect the highest. Ako as a counsel before, hindi ako nag-expect ng mataas na posisyon. And it's okay for me. Diba? First of all, it is my choice. Second of all, it is not my ambition. Actually, being part of a council is not my ambition. Being part of a society organization, as a society officer namin noon, it is not my ambition. Hindi ko naman pinangarap lahat noon. Diba? So kung hindi ko pinangarap noon, paniguradong itong sa kanyang to, hindi rin dapat niya pinangarap yung mga mangyayari. Why? Because everything happens for a reason. And you don't have to tell about it. Why? Kung wala ka palang paki sa anak mo, mawawalan din talaga ng paki sa yung anak mo. Diba? Ganun lang yon. Si Auntie Miu, hindi ko alam kung kabit mo pero parang ganun. Nakakainis. Lagi na lang ganun eh. Diba? Kung sino yung tsahing chismosa, maging kabit ka na lang, sige, go. Kakairita din yun, yung karakter na yun. Doon ako nairita. Pero yun, eto. They are still in the private relationship, yes. Diba? Unlike kay Fong at saka kay Ngor, unlike kay Mick at saka kay Om, diba? Silang dalawa, itong dalawang to, baka nga malampasan pa nila yung kay Foon at saka kay Noy. Na kahit ipangalandakan na nila that they're going out in the open, fine. Much better for the two of them. I mean, much better for the two couples. Diba? Unlike itong kay Win at saka kay Per. Kalibasa ganun yung trinatong salita eh. Hindi kagad niya inisip na yung mga yung bright side na lang. Diba? Ganun na lang natin siya i-treat. Hindi na lang naisip ni Per yung bright side for the two of them. Diba? Darating din kasi yung panahon, syempre, aamin din yung mga yan. But again, it is said, ang pag-amin ay nangangailangan ng tamang panahon at oras. Hindi yan para madaliin mo na parang akala mo yung natatae ka na at naghahanap ka ng taxi na maghahatid sa'yo pa uwi. Hindi yan angkas na dadalhin ka sa mabilis na paraan. No. Ang pag-amin ay parang EDSA lang yan. Mabagal. Ibig sabihin nun, mabagal ka mang umuusad o mabilis ka mang umuusad, nasa tamang proseso ka lang. You are on the right timing. 'Di ba? Ganun lang 'yon. At hindi ibig sabihin nun, sasabihin mo na lang na wala lang po yung relasyon namin. Wala. Tanga ka ba? Kung wala pala sa iyo relasyon yun, sana hindi mo na lang ginawa yan. Sana hindi ka na lang nagkagusto dyan. That's it. Sayang lang. Diba? Si Win paiyak na. Matapos mong sabihin wala lang to. Anong wala lang to? Kung may laman na yung relasyon nyo, diba? Kung may laman na yung relasyon nyo, wag mong sabihin wala lang yan. Para ka lang nagkasakit tapos nilagnat sa okay na, sige, wala lang tong lagnat na to. Gago ka ba? You're getting into my brain cells, dear.
Oh no. Well, ganito. Lalahanin na lang natin guys. Na itong ganitong mga pangyayaring ito, nadadaan yan sa tamang proseso. Kapag handa na ang puso mo na ipagsigawan sa buong mundo to be out in the open, then your heart is free to say that. It's just about your gut feels that holds you back. Diba? Anong hinihintay ni Fun? Sino? Yung pag-amin ni No. Diba? Yun lang naman ang hinihintay niyan eh. And kahit yan ay tumagal, diba? Kahit yan ay tumagal, okay lang. Kasi bakit? Si Fun, marunong yan maghintay. Pero yung katulad nung kay Win at Per, hindi marunong maghintay. By the way, Highway, next episode papasok ang karakter ni Pam at sabay-sabay natin niyang kikilalanin. At yan nga ho, mga ka-NS, ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito lang yan sa episode number 12. Ang mga natitirang episode ang sasa inyo sa pamamagitan ng seryeng Lovesick 2024. Ako po, si Nathaniel Subida, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose, and always stay to be true, and to be loved. Hanggang sa muli, ito pong Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!